Ama naming mapagmahal, ngayong Semana Santa, inaalala namin ang iyong walang hanggang awa at pag-ibig. Pinadala mo ang iyong anak na si Jesus para maging gabay namin sa tamang landas. Sa pagninilay namin sa kanyang sakripisyo, turuan mo kaming maging matatag sa pananampalataya, masigasig sa pagkatuto, at bukas palad sa pagbabahagi ng kaalaman at kabutihan sa iba. Salamat po sa lahat ng iyong biyaya, sa aming mga guro at pamilya, at sa bawat pagkakataong matuto at lumago. Naway maipalaganap namin ang iyong pagmamahal at maging liwanag kami sa iba sa pamamagitan ng karunungan at kabutihan. Amen.